Alright, Bernoulli differential equations. Lahat ng first order ordinary differential equations kayang isulat sa ganitong form. Ngayon, kapag yung mga first order differential equations kaya rin isulat sa ganitong form, sila ay Bernoulli differential equations. Tingnan natin itong form na yan. Pansin natin, halos kamukha niya lang yung linear equation, linear differential equation. Yung pinagkaiba lang is may ganito, may ganyang term dito sa Bernoulli. Kapag wala to, linear siya. Kapag meron yan, hindi na siya nagiging linear. Non-linear siya. And yung specific na type ng non-linear equation na to is yung Bernoulli differential equation. So isa siyang Bernoulli differential equation. Ano ngayon kung Bernoulli differential equation siya? Kapag Bernoulli differential equation siya, may trick tayong pwedeng gawin para i-reduce siya to linear form. So kaya nating i-transform to linear form. Yung trick na yun is variable substitution. So, ang mangyayari is, meron tayong Bernoulli differential equation in terms of x and y. Tapos, mag-variable substitution tayo. Yun yung trick para i-transform siya papuntang linear form. So, magkakaroon tayo ng equation in terms of x and z na linear. And alam natin kung paano mag-solve ng linear equations. So, ganito mag-solve ng linear differential equations. So, kaya na natin kunin yung solution in terms of x and z. Tapos, since yung original problem natin ay naka in terms of x and y, gagamitin lang ulit natin yung variable substitution. Substitution naman tayo pabalik para makuha yung solution in terms of x and y. So, ito yung parang schematic ng gagawin natin. So, nagsasolve lang talaga tayo ng linear ODE with extra steps. So, ita-transform natin yung Bernoulli papuntang linear. Tapos, kaya natin i-solve yung linear differential equation. Tapos, yung nakuha nating solution in terms of x and z, ita-transform natin. Mag-variable substitution tayo para makuha natin is in terms of x and y. Okay? So, paano natin gagawin yun? Paano natin gagawin yung variable substitution? So, gamit tayo ng ibang variable. Tawagin natin z. And that z equal to y raised to 1 minus n. So, yung n na yan, ito yun. So, yung degree ng y. Tapos, kapag nag-variable substitution na tayo, kaya na nating i-rewrite yung differential equation natin in terms of x and z. So, magiging ng ganito. So, pansin natin, linear na siya. Kamukha niya na yung ganitong form. Parang, pinagkaiba lang is, imbes na y, z yung ginagamit natin dito. And, yung p of x may katabing 1 minus n, yung q of x may katabing 1 minus n. Yan, kapag kinompare dito. Okay? So, linear na siya. And alam natin kung paano mag-solve ng linear differential equations. So, ganito mag-solve ng linear differential equations. So, yung unang gagawin, hanapin natin yung integrating factor. So, ganito yung pagkuha ng integrating factor sa linear differential equations. Since dito, yung p of x may katabing 1 minus n, then yung p of x dito may katabing 1 minus n. Yun lang yung pinagkaiba. Susunod na step, ganito. So, yung counterpart niya dito is ito. Ayan. Since yung q of x dito may katabing 1 minus n, then yung q of x dito may katabi ring 1 minus n. Yun lang yung parang kapag kinompare dito, yun yung meron sa kanya. Okay. And so, since may 1 minus n nakatabi yung p of x dito, then may 1 minus n nakatabi yung p of x dito. Since may 1 minus n nakatabi yung q of x dito, may 1 minus n nakatabi yung q of x dito. Tapos susundan na lang natin talaga yung pattern na yan. Naglagay ako ng note dito sa gilid. Yung iba, ginagawa nila, magde-define sila ng ibang
ibang function. Yung 1 minus n multiplied to p of x, tinatawag nilang pr of x. Tapos yung 1 minus n multiplied to q of x, tinatawag nilang qr of x. Para lang, ginagawa yan para lang matago, parang matago yung 1 minus n. So magiging ganito na lang. And ganito na lang. Para kamukhang kamukha niya na talaga. Ito. Di ba? Magkamukha na sila ngayon. As in, tinago yung 1 minus n. Anyway, kahit ano naman yung gawin, basta alam natin kung ano yung ginagawa, kahit ano yung gamitin natin dyan. Parang, hindi ko lang ginagawa personally kasi parang nagbigay ka ng palayaw sa kanya pero tatawagin mo pa rin ng buong pangalan niya. So, gagamitin mo pa rin naman yung 1 minus n multiplied to p of x. So, parang para sa akin, walang kwenta ng magbigay pa ng ibang pangalan. Ayan. So, ayan. Pag alam naman natin kung ano yung gagawin, kahit ano yung gamitin natin. Pwedeng ganito, pwedeng ganito. Same lang. Okay? So, examples tayo. Okay, example. Nakasulat sa upper right corner yung sinusundan natin na pattern. So, given tayo ng ganitong differential equation, kaya natin siyang isulat sa ganitong form. Since isa siyang first order ordinary differential equation. Yung gagawin lang naman, itong term na to, ilipat natin sa kabilang side. So, makukuha natin is ganito. At kapag nilipat natin, then makikita na natin na nasa ganitong form na siya. So, kaya natin siyang isulat sa ganyang form. Pero hindi naman yun yung important na gawin. Hindi natin kailangan talaga gawin yan. So, ginagawa ko lang since nagpa-practice lang naman tayo. Example lang naman. Pero, yung important talaga sa pag-solve is masulat sa ganitong form. Yan yung important na form sa pag-solve. So, kailangan natin isulat sa ganitong form. So, para maging kamukha niya itong term na to, ito, nilagay ko sa harap yung y. So, y. And so, parang, di ba, negative 2y over x equal din sa y negative 2 over x. And so, nilagay ko lang sa harap yung y para kamukha niya din yung ganito. Tapos, yung term naman na to, ilagay lang din natin sa harap yung y. So, magiging ganito. Para maging kamukha niya yung ito. Okay? So, ang point ng pagsulat sa ganitong form is para madaling ma-identify kung ano yung p of x, ano yung q of x, and ano yung n. So, yung n natin dito is 2. So, n equals 2. Yung p of x is minus 2 divided by x. Yung q of x naman is negative x squared. Tapos yung n is 2. Ayan. So, na-identify na natin yung mga kailangan nating malaman. Pwede na tayo mag-proceed dun sa variable substitution trick natin na let z equals y raised to power ng 1 minus n. So, yung n is 2. So, 1 minus 2 is negative 1. Tapos, equal din to dito. Ayan. Kapag nagawa na natin yan, kaya na natin i-rewrite yung equation natin in terms of x and z. So, makukuha na natin is ganito. So, susundan lang natin tong pattern na yan. So, ang n is 2. So, 1 minus 2 is negative 1. Ang p of x natin is ito. Negative 2 over x. Ang 1 minus n is negative 1. And ang q of x is negative x squared. So, negative x squared. Yan. So, sinundan lang talaga natin yung pattern. Nag-plug in lang tayo ng values. Ngayon, yung equation na yan is linear. So, kaya na natin i-solve. Yung unang step, hanapin natin yung integrating factor. Okay? So, sisundan lang ulit natin yung pattern na to. 1 minus n equal yun sa negative 1. Tapos, yung p of x is negative 2 over x. So, ito yan. Tapos, i-integrate na lang natin yung negative 1 and yung negative dito and yung negative dito magka-cancel. Since negative multiplied to negative is positive. Tapos, pwede natin ilabas yung 2. So, ilalagay natin sa labas ng integral yung 2. Para makuha natin is 2 multiplied to integral ng 1 over x dx.
Tapos alam na dapat natin na yung integral ng 1 over x dx is ln of x. Tapos alam na din dapat natin na yung property na to, yung property ng logarithms na ito ay magiging equal dito. I mean equal sila based sa isang property ng logarithms. Tapos itong e and yung ln magka-cancel out since inverse sila ng isa't isa. So yung matitira is x squared. So yan na yung integrating factor. Okay? So yung integrating factor na yan na yung ipaplogan natin sa equation na to. So yung x squared, ilalagay natin dito and ilalagay natin dito. Tapos yung 1 minus n, yung 1 minus 2, ilalagay natin dito. Tapos yung negative x squared, yun yung ilalagay natin dito. Okay? So susundan lang ulit natin yung pattern na yan. Pa-plugin lang natin yung values na nahanap natin and na-identify natin. So i-plugin natin yung values. Ito na siya. So simplify na lang natin. Yung negative dito and yung negative dito magka-cancel out since yung negative multiplied to negative is positive. Tapos x squared multiplied to x squared is x to the 4th power. So na-simplify natin. Integrate na tayo. So, integral niyan is ito. Diba pag nag-integrate tayo ng polynomial, yung sa isang term yung monomial, yung power niya, mag-add tayo ng 1 dun sa power na yun. Tapos yung magiging bagong power, yun yung magiging denominator. So ito, naging ganito. And, tapos, i-isolate na lang natin yung z. So mag-divide tayo both sides by x squared. Pag nag-divide tayo both sides by x squared, makukuha na natin is ito. Okay? So, yan na yung general solution in terms of x and z. So, nandun na tayo sa step na nakuha natin yung solution. So, diba, x, y, ito yung schematic natin. Bernoulli linear. Tapos, masasolve natin. So, nandito na tayo. Sa step na to. Ito na yun. So, kailangan na lang natin mag-variable substitution. Substitution tayo pabalik para makuha yung solution in terms of x and y. Okay? So, yung gagamitin na natin na variable substitution, same lang dun sa ginamit natin kanina. Ito. So, yung z, equal siya sa 1 minus y, 1 over y. Ang z equal sa 1 over y. So, yung z dito, palitan natin ng 1 over y. Okay? So, binabalik lang natin yung value ng z. Kanina yung y, pinalitan natin ng z. Ngayon yung z, palitan natin ng y. And yung z equal siya sa 1 over y. Okay, and so yan yung general solution in terms of x and y. Kung gusto lang natin pag-flip para nasa taas, nasa numerator yung y, then kunin natin yung reciprocal nito and kunin natin yung reciprocal nito. So ipag-flip lang natin yung fractions. So y equals x squared over x to the 5th power over 5 plus c. Yan yung general solution. So yung summary is given ng yung differential equation, kailangan natin isulat sa ganitong form. So, ayun, maglilipat-lipat lang tayo ng terms para masulat sa ganyang form. And kapag nasulat na sa ganyang form, kaya na natin i-identify kung ano yung p of x, ano yung q of x, and ano yung n. Tapos, pag na-identify na natin yung mga yun, kaya na natin gawin yung variable substitution para ma-transform yung equation natin sa isang equation in terms of x and z. Yung equation na yan in terms of x and z, linear siya. So, kaya na nating isolve gamit itong dalawang steps. Yung paghanap ng integrating factor, then yung pagsunod nitong equation na to. So, susundan lang natin yung pattern na yan. Pa-plugin lang natin yung values na yan. Yung mga yan. Tapos, simplify na lang natin, i-integrate natin. So, makukuha na natin yung general solution in terms of x and z. Then, mag-variable substitution ulit tayo para maging in terms of x and y. Yan. So, tapos, simplify na lang ulit kung kailangan. Okay, so isa pang example. So, pansin natin, parang sinusundan lang talaga natin yung pattern na nakasulat dyan sa upper right corner. Yung nagpapatagal lang is yung paglipat-lipat ng terms and yung pag-integrate and yung pag-simplify. Yung mga ganun. So, pero yung mismong pagsunod ng pattern, pa-plugin mo lang talaga yung values eh. Okay? So, given tayo ng ganitong differential equation,
kaya siyang isulat sa ganitong form. Kaya siyang isulat sa ganitong form. Since isa siyang first order ODE. So ito, pwede ko lang ilipat sa red para maging ganito. And so ito, kamukha niya nito. Pero ayun nga, hindi yan yung important na form sa pagsusolve. Yung important is masulat sa ganitong form. So halos kamukha niya na rin. Yung gawin na lang natin is ilagay natin yung mga y sa harap. So ito, pagpalit ko lang ng pwesto para maging ganito. Parang kamukha niya na talaga to. Tapos ito din, ipagpalit ko lang ng pwesto, ilagay ko yung y sa harap para maging ganito. Para kamukha niya na rin. Ito. Okay? So yun lang. Ginagawa lang natin talagang kamukha ng yung form na to. Ginagawa natin yun para madaling makita kung sino yung p of x, kung sino yung q of x, and kung sino yung n. So yung p of x, dito sa example na to is x, yung q of x is x, and yung n is 4. Okay? At yun yung point ng pagsulat sa ganyang form para mahanap natin agad yung p of x, q of x, and n. Ngayon, nung nahanap natin sila, pwede na tayong mag-proceed sa variable substitution that z equals y raised to power ng 1 minus n. So yung n is 4. So 1 minus 4 is negative 3. Tapos ito, equal lang din dito. So may na-define na natin yung variable na gagamitin natin. Kaya na natin isulat yung equation natin in terms of x and z. So plug in lang natin yung values. Yung 1 minus n is negative 3. Yung p of x is ito, x. Yung 1 minus n, yun pa rin. 1 minus 4, negative 3. Tapos yung q of x is x. Okay? So itong equation na to, linear na siya. So kaya na natin i-solve gamit yung dalawang steps. Yung una, yung paghanap ng integrating factor. So paplagan natin. 1 minus n is negative 3. Tapos yung p of x is x. So plagan natin. Tapos, pwede natin ilagay sa labas ng integral yung negative 3. So maiiwan sa loob is integral ng x dx. Tapos yung integral ng x dx is x squared over 2. Okay, so pag multiply ko to, makukuha ko is ganito. At yan na yung integrating factor ng sa problem na to. So yung nahanap natin na integrating factor, ito, ipasok na natin dito and dito. So yung nilagay natin dito, yun yung nilagay natin dito. Tapos yung 1 minus n, yun yung 1 minus 4, so negative 3. Tapos yung q of x is x. So x dito. And so sinundan lang natin yung pattern talaga. Pinagan natin yung values. And pwede na natin i-simplify. So simplify natin. Itong negative 3x, nilagay ko lang sa harap. Tapos ito, nilagay ko dito. And so actually hindi nga simplify yun. Pinagpalit ko na lang talaga ng pwesto. Ayan. So yung problem na lang natin ngayon is yung pagkuha ng integral na to. Doon natin kailangan yung mga integration techniques. Yung parang sa problem na to, yung kailangan natin gawin is mag-substitute tayo. So integration by substitution, aka u substitution. So let u equals negative 3 halves x squared. So ito yun. Ito yung gagamitin natin na u. So yung du is negative 3x dx. So ito, sulat ko lang dito. So pwede natin palitan yung variables. Itong power na to, magiging u, base dito. And yung negative 3x dx, magiging du, base dito. Okay? So nasulat natin siya sa mas magandang form. Mas magandang itsura. Kaya na natin itong i-integrate. Ang integral ng e raised to u du is e raised to u. Tapos ibalik na natin yung value ng u gamit ito. So magiging ng ganito. Okay? So yan. Kailangan alam talaga natin yung integration techniques. Madali naman yung
mismong pag-plug in lang ng values eh. At titingnan lang natin dito, plug in natin dito yung mga values. So yung natatagalan talaga tayo is dun sa pag-integrate. Usually. Wala ko. Doon ako natatagalan sa pag-integrate. So, eto. Yung integral na yan, sagot niya is eto. Okay? So, yun yung isulat natin. So, punta na tayo dito. Since hindi na kasya sa baba. Ayan. So, eto, equal dito. So, same lang. Yung eto, equal dito. Yun lang. Okay. And so, nakuha na natin yung integral. Pwede na natin i-isolate yung z. So, mag-divide tayo both sides by etong term na to. Para malipat sa right side. So, makukuha na natin is ganitong. Tapos, pwede nating simplify. So, ito, magka-cancel, magiging 1. And ito, magiging ganito. Okay? Tapos, ito na yung general solution in terms of x and z. So, nandun na tayo sa part na nahanap na natin yung solution in terms of x and z. So, pwede na nating ibalik papuntang x and y. So, yung gawin natin is yung variable substitution ulit. So, ang z, equal siya sa 1 over y cube. So, yung z dito, papalitan na lang natin ng 1 over y cube. Okay? So, ayan. Yan na yung general solution in terms of x and y. Goods na yan eh. Kung gusto lang natin isulat para na nasa numerator yung y cube, pwede nating i-flip. So, kunin natin yung reciprocal nito and kunin natin yung reciprocal nito para maging ganito. So, nilagay lang natin sa numerator yung y cube. Tapos, kung gusto natin maging y lang talaga, hindi y cube, so kunin natin yung cube root ng both sides. So, kunin natin yung cube root ng both sides, magiging ganito na siya. So, yan na yung general solution. Yan. In terms of x and y. Okay? So, yung summary, given tayo ng differential equation, kailangan natin isulat sa ganitong form. Kung nasulat natin sa ganyang form, then Bernoulli equation siya. Ang point ng pagsulat sa ganyang form is para makita ka agad kung ano yung p of x, q of x, and n. Tapos kung Bernoulli nga siya, in terms of x and y, pwede tayo mag-variable substitution para maging in terms of x and z na siya na linear. So, yun yung ginawa natin dito. Okay? So, that z equals y raised to power ng 1 minus n. Pag ginawa na natin yan, kaya na nating masulat sa ganitong form. So, susundan talaga natin yung pattern. So, palagyan na lang ng values. So, ito na yun. Ito na yung step na yun. Tapos, kaya na natin i-solve gamit yung steps na to. So, susundan lang natin yung pattern na yan. Makukuha natin yung solution in terms of x and z. So, nakuha natin yung solution in terms of x and z. Ito yan. Pero in between ng yung ito and ito, kailangan natin maglipat-lipat ng terms, kailangan natin mag-simplify, kailangan natin mag-integrate. Sa example na to, yung integration technique na kinailangan natin is u substitution, integration by substitution. So, ibang problem, posibleng yung kailangan gamitin is yung integration by parts, pwedeng trig sub, yung mga ganun. So, sana familiar sa atin yung mga yun. Tapos, para ibalik in terms of x and y, gagamitin lang ulit natin to. So, ito. So, yung z, pinalitan natin ng 1 over y cube base dito. So, nasulat na natin yung solution in terms of x and y. Tapos, i-simplify na lang natin kung gusto natin. Or kung kailangan. Kung yun, mas simple terms yung hinahanap. Okay? So, yun yung summary. Ayun. So, naka-solve na tayo ng Bernoulli differential equation.
Okay. So, ayan. Good na yun.